sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Chai's Secret Files. Si Chai na ginalaw ng kanyang bayaw. Una, natakot siya, nasaktan siya, naiyak siya. But eventually, natagpuan na lang yung sarili niya. Natagpuan na lang niya yung sarili niya na pumapayag sa kagustuhan ng kanyang bayaw. Nagustuhan niya ng nagustuhan. Naulit ang naulit. Hanggang sa just recently, tinigil niya na raw. Gaano ka-true na tinigil na lahat ng ating Secret File sender ang ginagawa nila ni Bayaw. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ni Doc Yorje. Hi Chai, walang babaeng deserve makaranas ng naranasan mo kay Ron at kay Rob. The good thing is kahit alam mong mali ang nangyari, pinilit mong tuldukan ang anumang namagitan sa inyo ni Rob. Bayaw mo yun eh. Hipag ka niya. Sana maging reminder ang kwento mo sa mga mag-in-laws na huwag kayong patay-mali siya kapag may naobserbahan kayong malagkit na tinginan between your spouse and your sibling. It's not something to ignore because it ruins not only the family itself but also the dignity between those who are bonded by blood and affinity. Oh, patranslate ng English. Charot with harot. Totoo naman. Kailangan maging aware tayo sa mga ganitong klaseng kwento. And dapat matuto kayong set ng boundaries and at the same time, rumespeto ng boundaries and limitations. Kasi hindi lahat ng ginagawa ng partner mo sa iyo, dapat ginagawa niya sa ibang tao. May mali doon ha. Kapag lahat ng ginagawa ng partner mo sa iyo ay ginagawa niya sa ibang tao, may mali doon. Ibig sabihin, wala talagang importante sa kanya. Ano yun? Lahat hahalikan niya? Lahat layakapin niya? Hindi pwedeng ganun. Kung ano yung para sa'yo bilang partner, yun lang yung para sa'yo. Yung love-making or sex, dapat sa partner lang yun. Hindi yung ginagawa, lalong-lalo na sa hipag. Anyway, ato naman ang sabi ng ating kabisya na si DR. 2 things ang napansin ko kina Ron at Rob and Chai. First, si Ron ay may failed past relationship kaya ganong magselos. Ganun ba siya sa iyo? Kay Rob naman, hindi ba nakilala ka niya through his brother kaya may nangyari sa inyong bawal? For me, you have to stay away doon sa dalawang yun. Dahil problema yan kung ikaw pang magiging dahilan ng pag-aaway nila. Thank you so much, DR. Actually, problema ang lahat. Eto naman ang sabi ni MM. Good evening, DJ Rocky. Na-shock ako sa kwento. Naloka ako sa twist ng kwento. Akala ko huling pag-uusap, huling bed scene, huling ganap ng lahat. Pero bakit naulit ang naulit? In my opinion, kaya ka nag-decide siya sa dulo na itigil na ay dahil na-feel mo na walang progress ang relasyon mo kay Bayaw. Sa wakas na-realize mo, nakatawa lang ang habol sa'yo pero buti natauhan ka pa. Pinatagal mo lang ang sufferings mo at hindi na worth it ang mga sarap na pinagsaluhan ninyo. Sana tuloy-tuloy na yung paglimot at pagbabago mo, hindi basehan ng katawan para mapasa iyo ang isang lalaki dahil madalas kung hindi yan matino, isa ka lang para usan. Grabe, yung sinabi ni MM parang blade ha, kung makatagos naman. Eto naman ang sabi ni Igop Moto Vlog na poging-poging rumaragasa sa kakalsadahan. Ang message ko po kay sender, mas magandang hiwalayan na lang niya yung jowa niya dahil mali na meron na siyang iba. At yun na yung kanyang Bayaw. Well, mas okay ng hiwalayan ang maging resulta kesa naman sa magkasakitan pa ng mas malalim.
Shoutout po sa partner ko na si Kim Dershi. May pasalubong ang Papa Chicken Joy. Uy, may pa-Chicken Joy pa dyan. Hi kay Gab Villeta. Hi din po kay Marisa Fabre. At ang sabi niya rito, bakit mo hinayaang mangyari sa inyo ng bayaw mo yung hindi dapat mangyari? Toxic na nga ang relasyon ninyo ni Ron. Pumatol kapat sa kapatid niya na si Rob. Nagluluksa pa nga ang pamilya nila. Eto pa sabi ni Robert Terao. Buti na lang itinigil mo na kaagad. Ay, kung nagtuloy-tuloy pa yan, problema yan. Kung bayaw, bayaw lang. Pwede naman siyang suyuan kung may problema siya sa naging past relationship niya. Kung bakit nangyari yan. Hindi ko na-gets yung dulo ba? Hi kay Simply You at ang sabi niya, medyo pasaway ka sa part na yan. Sana nga tuluyan mo nang ihinto yan. Hi din kay Casey Griego, hiwalayan na yan. Hi din kay Paulo Apostol. At ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this evening. At halos lahat naman sila nagsasabi na dapat hindi mo na ginawa yun. Mali ang mali. Whatever. At hiwalayan mo na ang boyfriend mo. Halos lahat ganun yung sinasabi. Pero ako, ang sasabihin ko sa'yo, Chay, tuloy mo lang yan. Ituloy mo lang nang ituloy hanggang sa masira lahat ng mga pamilya ninyo. Ganun, magkawatak-watak kayo para gulo na ang lahat. Diba? Kung gusto mo ng magulong pamilya, yan ang pangatawanan mong desisyon sa buhay. Mag-relapse ka, bumalik ka kay Rob. Palihim ninyong gawin ang lahat. Habang may jowa ka na si Ron. Gawin nyo. Yung mga masasarap lang. Hindi yung tama. Kasi di ba doon naman kayo sasaya? Grabe yung suporta, no? De, charot lang with that. Well, common sense lang eh. Tama, gawin ang tama. Mali, iwasan ang mali. Kung nagkamali, huwag nang ulitin. Yun. Ang mahalaga dito panindigan mo yung desisyon mo every single day of your life, every minute of your life, every second of your life. Natuluyan ng hindi makipag-communicate dito sa bayaw mo. Kala ko pa naman nung una talaga, takot na takot ka, may baril. Yung pala, gusto mo rin palang barilin ka. Iba palang klaseng baril yung gusto mo, diba? Iba palang kakalibitin. Ay! Charot! With harot. Hindi ko alam kung paano yung naging thinking process mo dun sa parte na natakot ka hanggang sa nagustuhan mo na. Hindi ko alam kung paano yung thinking process mo noon. Hindi mo in-include dun sa secret file mo kung ano yung ibang naramdaman mo sa parteng yun. Bakit? Iniisip ko tuloy ngayon, sobra bang in need ka of care or in need ka of expressing your love or sobra bang kailangan mo ng isang lalaki na magaling? Ay, alam mo yun? Is it a trauma response? Kasi itong taong to, parang come and go lang naman siya. Etong bayaw mo, hindi naman nagsiselos, di tulad ng partner mo ngayon. So, convenient ba siya sa'yo? Komportable ka ba sa kanya? Kaya nagustuhan mo na rin siya. Inisip ko yun eh. Well, wala naman ako sa brain mo. So, lahat ng yun, mga hypothesis ko lang. May pa-hypothesis. Iniisip ko lang. Pero yun, sana maging okay ka. Sana maging payapa ka sa desisyon mo sa buhay. Kung meron ka mga ayusin ngayon, yung sarili mo. Nasa verge ka na of letting go dun sa current partner mo na si Ron. Kung gusto mo naman talagang makipag-iwalay sa kanya, ihiwalay ka ni. Kumbaga pwede kang mag-decide na parang tapos na tayo. Alam mo yun, kapag ang babae nagising talaga sa katotohanan na
Ayaw na niya dito sa taong to. As in, stop eh. Wala ka nang magagawa. Kahit magluhod-luhod ka pa dyan, kahit umiyak ka pa ng dugo dyan, wala ka nang magagawa para mapabalik siya sa'yo. Ganun ang isang taong tapos na. Hindi na babalik pa. Hindi ko alam kung ano yung pinanghawakan mo kay Ron. Iniisip mo ba na kung sakaling mag-let go ka, ibig sabihin mawawalan uli ng ama yung anak ninyo o anak mo? Or iniisip mo, hindi ko sure kung ano yung resources na ibinigay din sa'yo ni Ron. Pinrovidean ka ba niya ng bahay? Or may pinoprovide ba siya sa'yo kaya hindi ka makaalis? Alam mo yun, ang daling magdesisyon eh. Kung tutuusin, kapag ayaw mo na, total hindi naman siya yung tatay ng mga anak mo. So, hindi rin naman kayo kasal. So, what is stopping you from letting go? So, yun yung dapat mong ayusin sa sarili mo. Kasi, baka sinasabi mo lang na ayaw mo na, pero deep inside, at nagmamanifest sa actions mo, na gusto mo pa talaga. Na-bonded ka na dun sa toxicity ng relasyon ninyo. Bonded na kayo dun sa toxicity ng relasyon ninyo na every now and then merong pagsiselos na nagaganap, biglang merong kaguluhang magaganap, may pupunta sa opisina para mag-iskandalo, yung mga ganun ba? Kung yan yung gusto mong buhay para sa sarili mo, then go ahead. Pero kung hindi yan yung naiisip mo para sa buhay mo at para sa anak mo, mga anak mo, then better reassess your decisions in life. I hope tuloy-tuloy na yung pagpili mo ng tama. Kasi mapupunta ka lang sa magulong sitwasyon kapag mali yung pinili mo. Pansinin ninyo, napupunta lang ang isang tao sa magulong sitwasyon pag mali ang pinili niya. Or pag may mali siyang ginawa. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break, you're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is Top Secrets. This is Chai's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!